Patay ang isang pinaniniwalaang miyembro ng rebelding New People's Army matapos makaengkwentro ang tropa ng 49th IB Philippine Army Sabado, Mayo 2 sa Barangay Nagas, Uwas, Albay. Nag-ugat ang engkwentro matapos makatanggap ng ulat mula sa mga sibilyan ng militar na may presensya ng armadong NPA sa lugar. Tumagal lang 10 minuto ang putukan at nadiskubre ang wala ng buhay na rebelde na iniwan ng kanyang mga kasamahan. Wala namang namatay o nasugatan sa panig ng mga militar. Nasamsam din ang isang M16 rifle, mga magasin, bandolier, ilang dokumento at iba pang mga kagamitan ng mga rebelding grupo. Samantala, 2 beses naman nagkasagupa ang pwersa ng militar at hinihinalang NPA sa Barangay Apali, Ragay. Ayon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army, habang nagsasagawa ng combat operation ng mga militar pasado 1:00 ng hapon, nang makasagupa ng 81st IB ang nasa 10 armadong grupo. Pasado 3:00 nang muli magkaputukan ng mga sundalo at 3 pang hinihinalang miyembro ng makakaliwang grupo na pinaniniwala ang kasama ng mga nagsipulasang rebelde sa unang enkwentro. Nagtagal din ng 10 minuto ang putukan. May na-receive kami report din hali sa Ragay Kasuugma na nagkagaling encounter between alleged CTG and then sa members po ng Philippine Armed Forces of the Philippines na yakong sa Barangay sa Ragay. So sa ngunyan po ang na-receive din yung progress report hali sa Ragay. May pa man nakakabot po sa nguyan na casualty duman sa encounter na may-report sa mga. Ang papel may po maganda ng investigation. Kasi kung halimbawa po may mga casualty talaga, ma-investigat kami kung sa personality ng casualty. And then, kung ano talagang totoo na yan. Kasabay na po din na pag-secure kang komunidad kung saan nangyari ito sa yan. Jan Amador, CSN.